Ayun, so ang pag-uusapan natin for today ay kung paano nyo mabe-verify ang inyong Google AdSense account ng manually. So kahit hindi nyo ma-receive yung PIN na isinend sa inyo ng Google AdSense, ay pwede nyo i-manual verify ang inyong Google AdSense account. Alright, and welcome back to my channel, and this is JamesLatip. At kung bago ka sa channel na to, please consider to subscribe. At huwag mong kalimutan i-hit yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong tutorial at vlogs na i-upload natin. So in this video, ang ituturo ko sa inyo ngayon ay kung paano nyo mabe-verify ang inyong Google AdSense account ng manual. Kahit wala kayong na-receive na PIN mula sa Google AdSense. So actually matagal ko na itong gustong i-share sa inyo, kaso wala akong bagong account na pwedeng magamit para ma-share sa inyo yung actual kung paano nyo mabe-verify ng manually yung inyong Google AdSense account. So sa tulong ng ating dalawang kaibigan na YouTuber, ipapakita ko sa inyo ng step by step kung paano ito ginagawa. Okay? So salamat sa tulong ni Como Vlogs at yung asawa ni Casey Vlogs. Alam ko kilala nyo si Casey Vlogs. So yung asawa niya ay nagpatulong sa akin kung paano mabe-verify yung kanyang Google AdSense account. Pero yung kanya ay hindi pa nakapag-request ng 3 beses. So bago kayo makakapag-manual verify, kailangan maka 3 beses muna kayo mag-request ng 3 replacement PIN. So yun yung tinatawag na 3 replacement PIN. So ipapakita ko sa inyo sa video ito kung anong kaibahan nung nakapag-request ka ng 3 beses at yung hindi ka pa nakapag-request ng 3 beses. So in this video makikita nyo kung pwede ba i-manual verify yung hindi pa nakapag-request ng 3 beses sa Google AdSense at yung nakapag-request na ng pangatlong beses sa Google AdSense. So ipapakita ko sa inyo yan step by step mamaya. Okay, so wag na natin patagalin pa, let's get started. So para makapag-manual verification kayo, dito may nakikita kayo dyan na learn more. So i-click natin yan. And then dito sa baba, scroll nyo sa baba, makikita nyo dyan yung PIN troubleshooter. So ito yon. So click nyo yan. And then dito sa baba, may makikita kayo dyan na mga question, mga tanong. So una, i-click nyo lang itong yes. And then scroll nyo sa baba. And then may mababasa ulit kayo na tanong, have you received your PIN? So click mo no, kasi hindi mo naman talaga na-receive yung PIN. Ayan. So may lilitaw ulit na tanong, have you already requested 3 replacement PIN? So ito, ibig sabihin daw, nakapag-request ka na ba ng 3 beses ng PIN? So si Como Vlogs ay nakapag-request na pero hindi pa dumarating yung kanyang PIN. So click natin yes. Ayun. So ngayon, kapag yes ang kinlik nyo, may lalabas dito sa pinakababa na contact us. So click nyo tong contact us. Click natin. Ayun. So dito sa mga boxes na to, fill up nyo yan, and then dito sa baba makikita nyo dyan yung submit an attachment. So ibig sabihin ito yung identification or ID ng inyong pangalan or beneficiary na magre-receive ng inyong payment, at saka yung complete address. Okay, so now i-fill up natin itong mga details dito. So pangalan, so i-blur ko na lang ito para security ni Como Vlogs. So ilalagay natin complete name, complete name. Ayun, so nailagay na natin yung pangalan at yung email, at saka importante dito yung publisher ID doon sa inyong Google account. So dito yan.
dito, punta kayo sa inyong account, and then dito sa account information, makikita nyo dyan yung publisher ID. So ito yon. So i-blur ko na lang para sa security ni Como Vlogs. Okay? So ngayon, kapag na-fill up nyo na yan, kailangan ilagay natin dito yung ID. So kailangan match yung ID na yon doon sa mga information na inilagay nyo. Okay? Ayun, so ilalagay natin ang ID. So click natin itong choose file, and then hanapin nyo dito yung ID ng inyong receiver or yung ID ninyo, and then open, and then click natin yung submit. Ayun, the form has been submitted to Adsense support. We will try to get back to you within 24 hours. Ayun, so ganoon lang po mag-verify, manual verification ng Google AdSense, ng ating Google AdSense account. So ngayon, mag-aantay lang tayo ng 24 hours to 48 hours kung ano ang magiging resulta. Okay, so i-continue natin ang video na to kapag totally successful na yung ating manual verification sa ating Google AdSense account. Okay, so stay tuned. 24 hours later. Ayun, so after 24 hours, na-receive na namin yung email galing sa Google AdSense na okay na yung in-apply namin na manual verification. At kasunod din dyan ay agad-agad naming na-receive yung resibo galing sa Google AdSense na pwede na makuha ni Como Vlogs yung pera niya doon sa kanilang lugar. Ayun, so kung napanood nyo yung first part ng video ito, kung paano i-verify yung mga Google AdSense ninyo kung kayo ay nakapag-request na ng pangatlong beses sa Google AdSense. So ngayon naman, titingnan natin yung asawa ni Casey Vlogs na nagpatulong sa akin kung pwede ba natin i-manual verify kahit hindi siya nakapag-request ng pangatlong beses. So makikita natin dito ang kaibahan ng nakapag-request na ng pangatlong beses at yung hindi pa nakapag-request ng pangatlong beses. Okay, so titingnan natin yung account ng asawa ni Casey Vlogs. Alright, so ito yung example na ipapakita ko sa inyo kung hindi kayo nakapag-request ng tatlong beses para sa inyong PIN. So ang mangyayari kapag hindi ka pa naka-request or hindi ka pa naka-attempt ng pangatlong request mo ng PIN mo, ay hindi po lalabas yung link na contact us para makapag-submit ka ng manual verification. So ipapakita ko sa inyo kung ano ibig kong sabihin. So nakita nyo kanina doon sa previous video na to na kapag nakapag 3 attempt ka na ng request ng PIN, ay makikita mo na kapag pinrest mo or kinlik mo yung yes or no, lalabas na yung contact us para maklik mo, and then makakapag-submit ka na ng manual verification. At saka yung pwede mo nang i-attach yung ID na receiver mo ng pera mo. Okay? So papakita ko sa inyo kung ano ibig kong sabihin. So click nyo tong learn more. Ayan. So dito sa learn more, dito sa baba, makikita mo dyan yung PIN troubleshooter. So katulad ng nakita nyo kanina sa video, click natin yung itong PIN troubleshooter, and then the same, may question and answer dito, yes, and then you have received your PIN, no, and then kung i-click nyo yung yes, have you already request 3 PIN, ito yung tanong niya dito. So nakapag-request ka na daw ba ng pangatlong PIN mo? So kahit i-press mo yung or i-click mo yung yes, hindi po lilitaw yung contact us para maklik mo at para makapag-submit ka ng manual verification. So ang pinaka magandang way talaga is kapag nakapag-request ka na ng 3 beses ng PIN sa Google AdSense mo para lumitaw yung contact us para makapag-submit ka ng manual verification. So ipapakita ko sa inyo. Click ko tong yes. Ayan. So walang nakalagay dyan na contact us para maklik mo.
So hindi kagaya ng nasa previous video na to, na nung kinlik natin yung yes, nakapag-request na tayo ng pangatlong replacement pin, ay automatically na madidetect niya na talagang nag-request ka ng pangatlong pin pero hindi mo na-receive. So dito sa case ng isa nating kaibigan, hindi pa siya nakapag-request ng pangatlong beses ng pin. So wala siyang nakikita, wala tayong nakikita ditong contact us or link na contact us para makapag-submit tayo ng manual verification. So in short, ang way talaga, ang pinaka the best way ay kapag nakapag-request ka na ng pangatlong 3 replacement pin. Okay, bago mo siya manual verify yung Google address mo sa Google Adsense. Okay, so sana malinaw po yan. Ayun, so nakita nyo ang kaibahan nung nakapag-request ka ng 3 beses ng PIN sa Google AdSense at yung hindi pa. So, ang pinaka the best way talaga para ma-verify yung inyong Google AdSense kahit walang PIN ay kapag nakapag-request na kayo ng pangatlong beses. Okay, so kung mayroon mang mga video dyan na pwedeng ma-verify kahit hindi pa nakapag-request ng 3 beses, well, hindi ko po alam yun, but in my experience now ay hindi po pwedeng i-verify yung hindi pa nakapag-request ng 3 beses. Alright, so I think that's all, and maraming salamat sa panonood. As usual, this is JamesLatip and welcome to my channel.